DJ7 Remix. And DJ7 Remix. Maganda talaga boss ang tunog ng WBOX kahit 1000 watts lang na D18. Mga 15 meters yan boss yung distansya niya galing dito. Bali nakalo dyan mga boss yan si 50 na 16 watts. Nasa WBOX na speaker live pro 1000 watts. Ayan tunog na ganyan tunog niya mga boss. Bali ito yung volume natin. Hanggang dyan lang. Ano lang to 1/4 lang mga boss. Bali ito yung natin. Galing laptop. And DJ7 Remix. Pakinggan natin mga boss sa malapitan kung ano ang tunog niya. Tapos nasa 5 meters to mga boss. John Lunta, Mark Gerder, and DJ7 Remix. DJ7 Remix.
Please subscribe to my YouTube channel, MCX Vlog Sound and Lights. Please like, share, and comment. Thank you for watching.